Magandang umaga mga ballerinos and ballerinas. Ngayong umaga, pag-uusapan natin ang advantage of defoliation sa pagpa-flower ng sugar apple o atis. Dahil sa ECQ, GCQ, MCQ, or whatever QQ it is, napag-alaman ko na yung pag-prune o pagtanggal ng mga sanga, mga leaves sa grapes ay napakaganda dahil ito ay siguradong mamumunga. Tingnan natin ang epekto sa atis. Dahil mataas ang atis, kinakailangan natin ng ladder at ito pala binili ko 20 years ago. Sulit na kahit mahal noong unang panahon. Ito kasi kailangan mo sa maintenance ng iyong bahay at syempre mga prutas na ngayon na naglalakihan. Ang gagawin ko ay ang pagkakalbo ng dahon upang malaman natin kung anong epekto sa kanya sa pagpa-flower nito. Babaliin ko na rin ang dulo ng branch para dun sa gagawing propagation. By the way, yung una kong cuttings, negative ang result. Pero hindi ako susuko. Ita-try ko ulit sa susunod. Yan ang mga flower. Dahil halos naubos na ang dahon ng atis, madadagdagan kaya ang mga bulaklak sa susunod na mga araw. Yan ang ating tunghayan sa susunod na episode ng ating video. For those who have not subscribed yet, please subscribe. At sa muli, ang iyong lingkod, Prima Ballerina, saying bye-bye!